Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Setyembre 2 hanggang 4, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update, itong latest GovSat. Simulan ng araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Kita po natin, ang Pilipinas ay medyo maganda na po ang panahon, except po dito sa may Visayas, at ibang portion po ng ating bansa. May mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms, which is very common po pag panahon ng tag-ulan. Samantala, yung mahinang southwesterlies o mahinang habagat ay unti-unti na pong namamatay. At nakaka-apekto pa rin sa kanluran bahagi po ng Zambales, Ilocos Region, at ito rin po sa may Batanes at Babuyong Group of Islands. Itong pong mahinang habagat ay pinapalakas po ng bagyong si Maysak na kasalukuyan ay dumadaan na po sa may area po ng malapit po sa Jeju Island sa may sinangan nito. At inaasahan po ang landfall mamayang hating gabi or early tomorrow morning sa may bahagi po na malapit sa Busan, South Korea. So, inaasahan po mabagyong panahon sa area na ito dahil yung kanyang hangin from 230 near super typhoon strength kagabi, ngayon 175 o 165 na lamang. But still, it will bring quite a punch. Magbibigay po itong grabing threat at possible damage sa bahagi po ng South Korea. Samantala, dito po sa may baba niya, yung dating LPA, nag-rapidly intensify, naging tropical storm, at ngayon po, isa na po siyang typhoon. Ang hangin niya, umabot na ng 120 km bawat oras, malapit sa mata. At itong bagyong ito ay binigyan na po ng international name as Haishen. Okay? So, itong bagyong Haishen ay inaasahan pong papasok na po ng Philippine Area Responsibility base po sa mga latest computer models. Dati, nung Lunes, hindi po siya papasok. But ngayon, dahil po medyo nagbababa itong system na ito, papasok na po sa may northeastern border ng PAR. But safe po ang Pilipinas. Wala po tayong dapat ikabahala. Itong system na ito ay patungo din sa bahagi po ng South Korea na inaasahan po ang landfall probably na yung darating na linggo. Okay? So, yan po ang ating GovSat. Wala po tayong any LPA na sumusunod. All clear po. And kung titingin natin yung fast animation, ayan, nakita po natin si Maysak. Nag-prepare na po sa may coastal area ng South Korea for a landfall. At ito naman po ang rapidly developing na si Typhoon Haishen. At ito po ay inaasahan pong papasok sa PAR sa loob ng 48 oras. So, probably po sa darating pong Biyernes. But since wala naman po itong threat sa ating bansa, hindi po tayo mag-i-issue ng storm watches sa weather system na ito. So, so far for the next few days, maganda rin panahon sa ating bansa except po itong mga isolated rain showers and thunderstorms ang posibleng maka-apekto sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Samantala, ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com at UMETSAT. Kitang-kita po natin sa oras nitong gabi, may mga thunderstorms po sa may Cordillera, ibang portion po ng Ilocos Region, dito rin po sa may Masbate, Romblon, southern portions ng Bicol at northwestern Samar, gayon din po sa may kanluran bahagi po ng Panay at Negros. At dito rin po sa may gitnang bahagi po ng Mindanao hanggang sa may Zamboanga Peninsula, may mga inaasahan po tayong mga localized thunderstorms. At ito naman po ang ating forecast track mula po sa various computer models. At kita po natin dito yung dalawang system. Ang bagyong si Maysak, halos 90 to 99% ang kanilang track. Ang lapit-lapit po ng lahat ng agencies. Ito naman po si Haishen, nagsimula pa lamang naging isang malakas na bagyo, typhoon po. But ang kanyang forecast track ay medyo lumalayo po ang contracts nila. So lumalaki po yung area of uncertainty. Pwedeng maglandfall po sa may Kyushu, Japan, o dito lang po sa may eastern portions ng Ryukyu. But inaasahan po ito magla-landfall sa may South Korea sa darating pong 5 araw mula na yon. So that will be Thursday, Friday, Saturday, Sunday or Monday ang possible landfall dito sa bahagi ng South Korea dahil po sa papalapit po na bagyong si Haishen. Okay, so
Sa Biyernes, may bagong track tayo magpapakita kung ipagpapatuloy niya ang track niya patungo sa South Korea. Okay, at bago tayong paalam, ito ulit ang ating windy.com pressure, rain, and wind forecast. Bukas po ng alas 4, inaasahan pa rin po mga isolated rain showers, thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. At mahinang habagat po sa may bahagi po ito ng Batanes at Babuyon Islands, kasama po ang Calayan Island. At pagdating po ng Martes ng hapon, nasaan pa rin po mga isolated thunderstorms o isolated rain showers sa malaking bahagi po ng Luzon, lalo na sa may Cordillera. At dito rin po sa Kabikulan, may mga chances of rainfall. Mindoro, Visayas, at dito rin po sa Mindanao sa darating pong 2 araw. Okay? So there you go. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis dito po sa ating YouTube channel. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpunood nyo sa aming YouTube channel.